Yan, napakasarap po ang ating kakainin ngayon. At samahan niyo po ako sa aking pagkain. Tara na po, kain na. Ito po ay yellowfin. Dahil po maulan, ay masarap pong may sabaw na ulam. Samahan mo pa itong adobong baboy. Medyo matinik kasi ulo. Dito sa amin mura lang yung isda. Mga ganito kasi yung isda, mahal to pagka sa mga syudad. Presko pa to.